Hi guys, good morning. Ang ulam namin ngayon ay shell. Ano pang tawag dito? Talaba? So, ayun. Iihawin sana namin kaso walang ihawan. Kaya ilalaga na lang namin. So, tinatanggal natin siya sa loob ng shell. So, actually guys, isang timba yan. Yung iba nabigay na natin sa kapatid ko. So, yung natira na ang anin namin, kakainin. Hindi ko alam kung tama yung ginagawa kong pagbukas ng shell. Kaya, extra ano lang tayo guys. Extra careful lang tayo. Kasi mahirap. Naalala ko nung binili ko yung online yung pearl. Parang ganito yung nilagyan niya. Lalagyan na shell. Pero mas manipis lang yung shell niya. Hindi ko alam kung ito din yun. So, nabili lang natin ito guys ng murang-mura sa San Jose, Talisay Beach. San Jose Beach, Talisay. Dun sa isda na mga sa talipapa ng mga isda guys. 100 pesos ang dami-dami. So nakababad na to ng almost 2 days, no? Ika 2 days na. Pang 2 days pa lang ngayon guys. So ito gagawa namin, isasabawan lang namin. Ano lang to ang bawang sibuyas, luya. Good to go na yan guys. Pero baka pag inan mo to, tawag ba? Pag yung inihaw, baka kusa na lang siyang bubuka, no? Saan na guys, first time din kasi namin kakain ata ng ganito. Usually kasi nabibili namin yung yung wala na sa shell. Alam mo dito yan. So ayun nga guys, extra careful lang sa pagbukas. Kasi yung iba medyo medyo matitigas. Parang super kapit ng shell kasi nga buhay pa ito. So maganda, alam ko guys, maganda to sa mga taong kulang sa sa protein ba? Iodine. Ay sa iodine, yes, sa iodine. Ayun, lalo yung mga may thyroid problem, maganda to. Sa ating mga lalaki guys, maganda rin to. Pampadagdag to ng sperm. So kaya kapag may pagkakataon kumain ng seafoods, lalo na ng mga shell, kain lang kayo guys. Napakamura talaga guys nito sa sa San Jose Beach dito sa Talisay. So kung may time kayo, punta kayo ng San Jose Beach. Super guys, napakamura ng mga bilihin doon. Tapos mga sariwa pa. Ito actually, binili namin ito. Actually, binili ko to, na-curious lang ako. Actually, matagal na rin ako hindi nakakakain ng ganito. Usually, meron naman pala. Usually, nakakain naman tayo nito. Pero yung sa mga restaurant, yung siniserve lang nila, yung naka-prepared na siya. Pero, ito lang din yung first time ko na ako mismo yung magbubukas ng shell bago ko kainin. Kaya ayun, hindi ko alam kung tama guys yung ginagawa natin, yung paraan ng pagbukas. Yung paraan ng pagbukas natin, hindi ko alam kung tama, pero siguro tama naman. Kasi nabubuksan naman natin siya guys. Siyempre yung amoy dagat. Actually puno yun guys, yung pinakita ko sa inyo sa timba, puno yun kanina. So nangalahati na siya kasi yung iba binigay ko sa sa kapatid ko.
Hindi ko alam guys kung naluto na nila. Pero yung iba, nagbebenta na sila nito sa palengke. Ganito ng itsura niya guys. Naka-plastic na siya. So parang lulutuin na lang talaga. So pwede mo rin siyang ihalo sa sabaw, sa soup, sa sopas, depende na sa inyo. So guys, ayun, naluto na ang ating shell. Ayan, so ilalagay na natin siya sa ating lalagyan. So yung ginawa natin dito is nilaga lang natin siya. Para para maluto syempre. Ayan. Pero yung iba natanggal sa shell, pero binabalik natin siya sa shell para pagkain maganda rin siya. Parang for presentation. So sa laga natin, nilagyan natin siya ng luya, tapos konting asin para magkalasa. Pero yung sabaw nito, hindi natin iinumin kasi hindi naman masyadong nahugasan yung shell. So for safety lang din natin, baka kasi sumama ang tiyan. Kaya hindi na natin siya kakainin. Okay? So ayan. So kanina nakita nyo kasi na binibiyak natin, di ba? Actually, kumuha lang tayo ng kaunti nun para pangbangot or panghalo natin kapag magsusoup tayo. So kaya ito medyo para mas mabilis, nilaga na lang natin yung iba para makakain na kami kasi mag-aalas 12 na rin. So ayan guys, punta lang kayo kung kayo taga Cam Norte, punta lang kayo sa San Jose Beach. Marami doong mga nagtitinda ng shell sa murang halaga lang pati guys. Kaya ayun, yan guys, kakain na kami. Tapos ayun guys, gumawa rin tayo ng salad, or sa English fern salad. So medyo kakaunti lang yung nagawa natin kasi nga yung ibang dahon is hindi nga okay. So yan yung kapartner ng ating talaba or shell. Ayan. Tapos meron din kaming natira kahapon na kinunot, stingray in coconut milk. So this is our lunch today. Ayan. Ito sana mas okay yung lasa niya. So yung fern salad guys, madali lang naman tong gawin. So syempre yung pinaka main main ingredients natin is yung fern leaves or yung pako sa Tagalog. Tapos I just added like tomato, 4 pieces of tomato, then 1 piece medium size onion. I also added vinegar, so it's only small amount of vinegar, then some small amount of salt, and also the salty egg. Ayun. So it depends on you guys kung anong lasa yung gusto nyo, pero sa akin parang gano'n na siya. Tapos I also add some peppermint. Ayan. So ito na, ready na siya. So yung fern salad, alam niyo na siguro to guys, no? So before you put the ingredients sa pako, sa fern leaves, pwede nyo siyang i-blanch muna sa hot water yung fern leaves. Para syempre kung meron pang mga, mga insekto dyan, or syempre yung bacteria, at least maano sila, mamamatay sila. Pero, para medyo fresh yung yung leaves, huwag nyo masyadong ibabad sa mainit na tubig. Ako kasi medyo naibabad ko siya, kaya ganyan yung itsura niya. Anyway, yun lang guys. So, kakain na kami. Thank you, Lord. Tapos mamaya, may merienda ulit kami. Ayan, hinalo, tapos angkok. My favorite. Happy lunchtime, everyone.